Isang 500-year-old na refrigerator ang natuklasan sa Lagas Ruin sa bansang Iraq. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang napadpad sa channel na ito at interesado ka sa mga ganitong kwento, huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe para updated ka sa bawat upload ko. Ang mga arkeologo ay nakagawa ng kahangahangang pagtuklas ng mga labi ng isang taverna sa Timog Iraq na may halos 5,000 taon na ang nakalipas. Inaasahan na ito ay magbibigay liwanag sa pang-araw-araw na buhay sa mga unang lungsod sa mundo. Kumakailan natuklasan ng isang US-Italian na kupunan ang mga labi ng sinaunang Lagas Ruins sa hilagang silangan ng kasalukuyang lungsod sa Nasiriyah, nakilala na bilang isa sa mga pinakamatandang urban center ng Sumerian civilization ng sinaunang Iraq. Ang bayan ngayon ay tinatawag na Al-Hiba ay naging isang lugar sa kahalagahan sa mga arkeologo dahil sa nakalipas maraming makasaysayang pagtuklas ang nagawa dito. Matapos ang mga paghuhukay, natagpuan ng mga mananaliksik ang isang bukas na hardin na ginamit para sa mga layuning pang pagkain kasama ang mga upuan, isang oven, sinaunang pagkain at isang 5,000 taong moisture wick structure na maaring ihambing sa modernong refrigerator upang mapanatili ang pagkain na malamig. Tatuklasan din sa kupunan ang mga conical na mangkok na naglalaman ng mga labi ng isda. Ayon sa direktor ng proyekto na si Holly Pittman, nakatuklas sila ng refrigerator. Mayroong daang-daang mga banga na handa para sa paglilingkod, mga upuan kung saan uupo ang mga tao. At sa likod ng refrigerator ay mayroong isang oven na ginamit para sa pagluluto ng pagkain. Gayunpaman, paliwanag ni Holly, ayon sa kanya, ang aming unawa sa bagay na ito ay isang lugar kung saan maaring pumunta ang mga tao upang kumain at hindi ito domestic. Natuklasan ng mga arkeologo ang ebidensya sa pag-inom ng beer. Tinatawag namin itong isang taverna dahil ang beer ay hindi lamang ang pangkaraniwang inumin, kundi mas marami pa kaysa sa tubig para sa mga Sumerian. Sabi niya, na binanggit sa isa sa mga templo na nilikha sa lugar. Mayroong recipe ng beer ang natuklasan sa isang cuneiform tablet. Ayon sa mga ulat, natagpuan rin ng mga arkeologo ang isang recipe para sa isang sinaunang beer sa lugar. Bukod dito, iniulat na muling nagsimula ang mga paghuhukay sa lugar noong 2019 bilang bahagi ng isang joint project sa pagitan ng Penn Museum, University of Cambridge at State Board of Antiquities and Heritage sa Baghdad, kung saan ginamit nila ang mga bagong pamamaraan tulad ng drone photography at genetic analysis upang matagpuan ang data at impormasyon. Mga Kadonte, maraming salamat sa inyong panonood at sa palagi kong sinasabi, God bless mga Kadonte.